keyboard, mayroong sound effect. What? Hello guys! Welcome back to my channel. So, today is Friday, May 3rd week na siya. So, May 3rd week. And, day off ko ngayon. Day off ni Ida! Yay! So, ngayon, late ako nagising. And then, nakinig ako sa online preaching pastor Alvin. Hello, pastor. And, yeah, pagba ako late na. Tapos, gumawa ako ng dumpling pierogi. And, yeah, hindi pa siya ready, yung dough niya. So, habang nag-aantay tayo sa dough, na-discover ako. So, umupo ako dito sa my keyboard. And, guess what? Tumindot ako ng isang dito sa sound effect. And then, you know what? Nagulat ako kasi bakit? Buti pa tong keyboard. Mayroong sound effect. What? Natutuwa lang ako kanina. Oh. Meron palang ganun. Diba? Ito pusa. So, mag-start tayo dito. Ano kaya dito? Ano kayang sound dito? Oh, tugtog. Bumibili siya. Aba, iba-iba. Aba, ngayon ko lang talaga siya na-discover. So, so dito banda is mga tugtog. Ano kaya to? Parang ano lang sinisinok. Wait lang. Oh, heartbeat. Ano kaya to? Footstep. Akala ko sa effect lang ng mga sa editing apps, hindi pala. Ito, pintuan na bumubukas. Ito galit. Nagdadabog. Nag-cheer? Camera shutter. Nagtitinda ng pandesal. Ano kaya to? Hindi ko alam eh. Busog? Or kumakain na yung ano ba yun? Sumubo lang. So, sana tayo. Hala siya, meron pala akong ano rito. Natalsikan siguro. Sa do. Ayan. Talaka. Tubig. Umaga na. Aso. Pusa. Ibon. Kabayo. Baka. Roar. Lion. Tiger. Lion. Hindi ko alam. So, iba na siya. Hindi ko alam ito. Yo, hi. Go! Okay, go. Give up! What? Give up! Give up? Why? Bakit ako mag-give up? Woo! Oh! Parang nanalo sa loto Galit. Parang, alam mo yun, bumubugaw ng, ano ba yun? Ng ibon. Sa bukid. Pares lang sila. Pare-pares lang. Tumaas siya. Aba, marami sila. Maraming ibon. Aba. Ayan si Summer. Sana yung pusa. Summer. Summer, where is the kitty? Parang maghahanap ata siya.
natin alam. Parang sa suspense. Pandesal. Hi, Summer. I mean, Susu. Si Susu pala to eh. Hi, Zuzu. Where's the cat? So, ayun, nagulat ako kasi meron pala siyang ganong effect. Hindi ko pa kasi siya na-discover. And yeah, ito pala, like, itong brand na to is Yamaha PSR E233. So, maganda siyang pang practice. Kasi makikita mo pa siya rito yung ano niya. Kunwari ito, ano to, C, D, E, F siya. So, makikita mo yung note niya doon.